Hi mga bets! It's me, Jade Gananaya, and welcome to my YouTube channel! And don't forget to subscribe and like my video! We're gonna be alright. Yes, and for this video, gagawa naman tayo ng masustansya ug lamiay na merienda, which is ang puto cheese and with a twist dahil meron itong malunggay. Yes, puto plus cheese plus malunggay. So, kung sa paidugayo nato, sugda na! And these are the ingredients para sa ating puto cheese malunggay. Nandito yung mga dry ingredients natin, which is ang flour, the sugar, and the baking powder. At meron po tayo dito ngayon sa ating wet ingredients, the milk, the evaporated milk, of course water, butter, and egg. And of course, huwag kalimutan natin ang cheese at ang pinaka-importante sa lahat, ang malunggay, which is napaka-nutritious at napaka-healthy po nito. And trivia lang po tayo, ang malunggay is antibiotic, at the same time, it boosts your energy. So, importante talagang kumain tayo ng gulay para ang immune system natin tumaas. At ang malunggay ay meron itong 7 times more vitamin C than orange, 4 times more vitamin A than carrots, and 2 times more protein than egg. At alam niyo ba kung ano ang scientific name ng malunggay? Ito ay moringa oleifera. O gusto pa ilugay na to, sugda na! And now, ipagsasama na po natin ang ating mga dry ingredients. Of course, meron akong 1 cup of flour. Ihalo lang po natin itong dry ingredients natin. And next then, sugar. And of course, huwag natin kalimutan yung baking powder. And mix. Ayan, i-mix lang natin ito. Ayan, tapos na po natin na-mix ang ating dry ingredients. At now, proceed na po tayo sa ating wet ingredients. Sana all wet. Sana all basta. So, start tayo with egg. So, push po. Ayaw mo sa itlog. Ay, okay lang na siya. Hi! Na-vlog ko. So, hi sa ako mga friends na. Next is the evap. Ayan. Next is the butter. Depende sa inyo kung lalagyan nyo ng anong brand ng butter ang gagamitin nyo. Of course, the water. And optional lang po gagamit kayo ng vanilla. Pero ngayon hindi ako gagamit ng vanilla. And then, isunod na po natin ang malunggay. Ayan. Then, i-blend lang po natin ito at sasamahin natin. Ayan, tapos na. So, na-mix na natin ang ating wet ingredients. And now, pagsasamahin na natin ito siya together with our dry ingredients. So, i-mix natin itong dry at saka ating wet ingredients. So, sa nagtatanong dyan, yes, tinuruan po ako nito ng aking friend. Shoutout lang pala sa friend ko na si Rhea Tuwil Pansoy. No, siya po talaga yung mentor ko sa pagluluto. So, Rhea Tuwil Pansoy, ready na ka kay mag-showdown taog luto. And then, shoutout ako sa dancer ko sa mga Santa Ana Performing Arts Guild. Pag mag-practice na ihatag na tagaan tamuan ni parang energy nyo power kanang sayo na sayo gid kaayo mo pakanto tamuan niyo kung puto cheese na malunggay. So mix lang. Ayan, tapos na po ang ating pag-mix ng ating dry at saka wet ingredients. So pag ganito na po yung texture niya, okay na po to siya.
ilalagay na po natin ito siya sa ating lalagyan. So karon, butang natin siya sa ato ang pulmahan. So, akong gigamit is 1 tablespoon. So, takos lang. And meron na po itong mga butter ha. So, nilagyan ko yan siya ng butter. Yan, feel ko napaka-sustansya talaga nito. Tapos na. So ngayon, ilalagay na po natin siya sa ating steamer around 8 to 10 minutes. So, magta-time po talaga kayo para di siya masunog or di siya mahilaw. No? Then, low, medium heat lang po ang inyong gamitin. Okay? So, of course, ako ang mga friends nila, especially, shoutout ako kay Norman Coronel, nalami muluto, pizza, kay Arturo Ensalada, nalami mo buhat o salad, sa ako ang friend na si Jomaro and Mark, shoutout sa inyo, and of course, kay Ray at Will, yan, tatlo ba na nato, and shoutout ako sa friend ko na si Annalyn Turno, ngalamig, yun kaayo muluto, promise. Tanawa na siya muluto, di ba? Nagkapagod-pagod. Then, your time starts now. 2 hours later. 3, 2, 1! Happy New Year! Okay, open na po natin. Ulan! Oh my God! Wow! Oh my God! And now, after 10 minutes, ilalagay na po natin ang cheese. Depende po sa inyo kung ano ang process na gagawin nyo. Pero for me, after 10 minutes ko pa po ilalagay yung cheese. So, at takpan na po natin siya ulit. And magta-time tayo ng 3 minutes, okay? 2 hours later. 2, 1! Ayan, luto na po ang ating Puto cheese na may malunggay. So, kukunin na po natin siya, ihahaw na po natin siya sa ating steamer. So, I'm so excited! Ayan, ito na po ang ating finished product. So, yan, napakasarap. At sa mga nagtatanong dyan, bakit ganito ang kulay niya? Natural po talaga na color ito siya dahil ang ginamit natin is malunggay leaves. So, syempre, pag i-mix yan siya o i-blend yan siya, ganito po ang result niya. So, let's try! Napaka-healthy. Napakasarap. Ayan, thank you sa lahat ng mga subscribers na nag-subscribe, and don't forget to subscribe again sa mga hindi pa. Please click the notification bell and like my video. Thank you and see you to my next vlog.